Yon, what's up mga kalokotoy sa tarabang NFT game review ang ating titignan doon. It's all about farming. So kung kayo ay parang farm build type na player, nasa sa inyo tong game na to. Pero hindi ko kayo in-encourage, pero do your own research pa rin. I'm just here para lang i-cover up or tignan tong game na to, which is kakaiba kasi siya because it's all about farm na naman. And then, nakikita okay, nyo na agad dito sa kanilang... ah, uh, dito pa lang sa pinaka-umpisa pa lang is meron na agad silang may, uh, NFT, which is the land itself. Okay, so Farm Planet is uh, nilagay na nila agad dito is Farm, and then Play and Earn. Okay, so nung kinikli ko to, hindi pa po sila active, no? So sa mint wala din. Docs nito is uh, only the white paper lang itself. So sali guys, ano, tatlo lang nga ang meron silang communities, the Telegram, Discord, and then the Twitter. So ito na naman, pag binabayan naman dito, is ito yung tinatawag nilang uh, yung kanilang trailer, no? So dito kasi sa Farm Planet, kung contains lang siya ng 3D Metaverse Play to Earn game. Tapos, dalawa lang yung modes niya nilagay na agad dito is the PVE and then the PVP. So, the PVP game mode progress your farm for the PVP mode, which is the where the P2P. ah, uh, P2P nga, yung play to earn niya. So, okay, kung hindi nyo i- hindi kayo magsisipag sa game na to or parang chill lang kayo na click-click lang. Well, hindi kayo magpo-progress sa PVP. Dapat sipagan nyo, paganday nyo yung farm nyo, kasi it's all about defense and then attacking siguro. Ha? For me lang kasi PVP yan. Pero tignan muna natin to kasi hindi pa naman out actually out yung game. So ito yung uh, titignan natin yung kanilang game demo. Well, yung NFT nila dito is medyo unique. Ayan, so medyo unique siya, no? Kasi nalutang yung NFTs mo dito, yung lands mo. Okay, so yun lang naman yung kanilang trailer. Hindi naman ganun ka-enticing. Pero yung graphics itself is uh, para siyang yung Manaka Farm. Kung titignan nyo, which is maganda kasi 3D naman talaga. Yun nga lang, hindi ko mapalakihan siya, no? Pero maganda yung graphics niya kung makikita nyo naman sa website nila na farmplanet.io. Medyo maganda naman. So, sa NFTs nila, yun nga lang, may tinatawag tayong swertihan. Or should I say, kapag hindi ka ganun ka... kaswerte, di ba? May ganun pa rin naman. So, yung common mo, pag na-common mo, nakuha mo, which is medyo matatagalan lang inyong ROI. So, lahat naman is ganun. Kung makuha mo yung legendary, which is maganda, mas kung titignan mo rin kasi, parang ang nakikita ko lang is parang lumalaki and gumaganda lang yung gagawin mo unlike dito sa common is basic lang no pagdating mo dito is meron na mga silo and then the water tank pag dito is may malaki ka ng barn may houses and may barns din dito is medyo malaki na yung lands mo okay so sa NFT marketplace wala pa yan so sa roadmap na yung ngayon is nasa phase 1 pa lang po tayo okay so though, I think it's already in phase 2 kasi meron na tayong ah uh, ito, active marketing launch and then yung YouTube promotion P2E ah uh, sa YouTuber. Okay? So sa land phase 1 na 'yan. Okay? So ito phase 2 na. So waiting pa tayo, no, kasi wala pa po sila sa ano, sa campaign nila. Hindi nila man nila nilagay yung actual date and time kung kailan siya magkakaroon ng ano, pero nakalagay na rin dito magkakaroon ng whitelist and then play to earn system. So sa launch niyan sa P ah uh, Phase 3, ayan, sa CoinGecko So, pagdating dito for uh, Phase 5 is uh, Quarter 2 Ayan, so yun na nakalagay Quarter 2, 2022 So, sa, uh, ano nila Sa characters nila, or sa kanilang Devs, is si Uncle Grazer Ayan, so yan siya So, ito lang, basic lang kanilang website And then, 3 communities lang meron sila si Telegram, Discord and then is the Twitter. So pagpupunta na kayo dito niyan wala na kayo makukuha sa documentation na yun ay tinatawag natin yung white paper. So dito nga inulit ko lang din dito yung gagawin niyo lang is uh, tat dalawang type lang. It's a PBE and then the PBE and then sa play to earn. Okay? So sa PBE ayan, kailangan yung bumili ng land. Natural yan. Kasi di naman kayo makapaglaro kung wala kayong land. So, kailangan nyo siyang bumili ng land. So, dun yung gagawin yung mag-level up kayo ng mga buildings nyo, ng characters nyo. Para ano, magkaroon kayo ng advantages pag mag pvp na kayo. So, sa PVP naman ito, yan, kailangan nyo din dito kasi dito na kayo mag-earn ng tokens. Sa by entering P2E system where you can use your level up. Farm or farm to attack other farms and to defend it from attacker. So, parang ang nangyari, ang iniisip ko dito ng gameplay is yung Clash of Clans kasi pwede kayong mag-defend and then pwede kayong umatak. Okay? So, sa kailangan nyo lang ipa-level up nyo yung characters nyo, weapon, vehicle. So, nandiyan is a bit of RNG decide to outcome this fight. This make it because it comes with the winner. Ayan. So, nakalagay din yan. So, we are passionate gamers and we have imagined Farm Planet as the play to earn. We would have like we are sure you will enjoy it. So, sana nga lang pag-i-join tayo lahat. So, uh, kailangan nyo po pala mag-download ng kanila Metamask. Mag-download kayo ng Metamask nyo kasi BSC po ang under BSC siya. Okay? So, titig naman natin yung LAN NFT. Ayan, available NFT nyo nga is common and then common and common rare and then leg legendary. So, sa game access nyo, kailangan nyo talaga kumuha ng LAN. Okay? So, sa eto tawag dito kasi meron din ng uh, passive income NFT staking, no? So kung magi-stake kayo ng land niyo, ayan. So passive reward income volume NFT marketplace by charging 10%. So, once a sale occur, it spreads out 5%. So, how many lands are for sale? Ito yung pinaka-tricky dito sa game na to, which is kasi hindi siya para sa lahat. Why? Kasi how many lands for, are for sale lang, no? Our first planet will include 10,000 NFTs lang. So, which is uh, sa, planet na yun, which is ganun lang. So, ang maganda rin dito, para sa akin lang, guys, it's my own opinion. Yung first planet natin, ah, uh, consists yan, ng, eh, dinivide na nila kasi eh. So, ang pinakamura natin is sa uh, $70 lang. Habang tumatagal, nagmamahal yung land sale. Okay? So, sa fourth niya, nasa 3,000 USD, which is 15,000 pesos. So, unahan nyo kung makapasok kayo sa game, dito lang kayo sa 7D para hindi kayo mabigatan. Okay? So, disclaimer na agad, naglagay, cannot be transferred sold until the sale ends and the marketplace is open. So, hindi nyo siya mabibenta hanggat hindi pa nag-open ang marketplace and uh, in, uh, hindi pa tapos yung sale end. Okay? So, nakalagay din naman dito na yung common is 5,000, 3,000, yung legendary 500 lang. Okay, so how much, uh, kung ilan daw ang kaya niyong i-own, no? Sa isang wallet lang, 4 lands per wallet, so medyo madami-dami na yan. Mabibitin na, ah, hindi na kayo mabibitin dyan. So, sa what comes with the pass, so the land NFT, meron siyang kasamang farmer, builder, miner, hunter, fighter, craftsman. That is 12 characters in total. 6 male and 6 female. So, maganda. So, ito yung empty lang yun. Titignan nyo. Maganda naman yung graphics. Hopefully, ganto talaga yung kalabasan ng game. And dito naman, yung tinatawag natin. Kung meron na kayong mga items. So, para siyang yung itsura niya Is parang Clash of Clans. Pwede kayong matak dito. Ayan. Pinakita ko lang yung sa inyo. Okay. So, sa VBE, in-game uh, currency nila is uh, gold coin. So, kailangan nyo talaga ng gold coin kung ano kasi gold coin were set in place to separate the farm planet token and then the in game token ah in game token okay so why nalagay naman na din dito yan siya tapos yung mga kailangan nyo para sa gold coin kung ano silbi niya no pang bili nyo yan ng mga vehicles character food and general resources can be done inside the game so how the how are these gold obtained no So, kailangan nyo nga by uh, quest or by selling items in game in marketplace. So, meron pa sila tinatawag na diamonds naman. So, yung diamonds naman is para lang ito sa upgrading. Okay? Sa parent and ano, uh, is harder than obtain other resources. What's uh, how can diamonds are be obtained? Ito na pinakailangan nyo. Ma-obtain nyo lang to kapag natapos nyo yung weekly quest and through mining. So, yun nga yung mga magiging busy kayo sa laro na to. Busy, busy kayo dito. What are diamond used for, no? Para sa building, vehicle, character, upgrades, no? So, nakalagay naman din yan dito. Sa, ito yung mga building cost and duration, no? Sa building yan, for builders required, no? 2 days. So, nakalagay yan, itemized dito. Kaya hindi nyo pwede sabihin na hindi kayo na-include. Nakalagay din dito. And then, there's a uh, energy itself. So, sa ano kasi sa isang land is 50 energy lang. So, use your energy wisely. So, and may computation sa upgrading. Pati pure formula, meron din, no? So, bakit kayo mag upgrade Nakalagay din yan dito. Uh, for builder, builders required for farmers. Ayan, nakalagay din dito. Pati ang kanilang energy. So, be wisely kapag gagamitin nyo siya. So, hindi ko na i-explain to lahat kasi wala pa naman yung game. Hopefully, magkaroon ako ng chance na makalaro para ma- well in depth ko pa or masubukan ko malaliman ko pa yung aking knowledge about this farm planet game ito nga farm planet medyo kakaiba naman yung NFTs nila so maganda naman hopefully maging successful lang yung game as we all uh, dealing it okay so sa characters meron siyang hunter farmer builder fighter craftsman and then the miner yun yung kailangan nyo uh, pag ano kayo uh, how can we how characters can be obtained no ayan currency nakalagay naman sa mining. Meron silang mining. This card will cost 15 energy and has a 48 hour cooldown. So, nakalagay yan dito. So, hindi nyo madadaya yung game kasi nakalagay. Ayan. So, dito naman ngayon sa daily quest farm maintenance. No? Nakalagay yan dito. You will have... You will have to complete this 5 to 7 days a week in order to unlock weekly reward bonus. So, kailangan nyo talaga magsipag sa game na to. Kung hindi kayo gamer or you're, nasanin lang kay sa quick turn then this is not a game for you kasi nga po eh, this is a game na para sa masisipag like kagaya nito meron kayong daily quest no you have to complete three tasks feeding milking and then cleaning ayan yung mga kailangan yung gawin tapos meron pang weekly agriculture no dito naman sa agriculture na to uh, the process takes five real time days and it can only be done once a week so may flow plowing, may planting, watering and then harvesting. Tapos sa PVP system nandito na 'yan, no. Nakalagay naman na siya dito. So sa player, active, activate activate PVP and then send tokens to the reward wallet and then pupunta sa transaction hash and then okay sa error and then babalik din sa kanya. Kung hindi naman, is pupunta na sa pair is added into the PVP, tapos pupunta na sa run out of tokens and then PVP disable. So 'yan naman yung pumapa yung graph nila dito. Sa so, activate PVP nga yung by turning, uh by turning on PVP vulnerable to attack ah uh, vulnerable daw kayo na attack sa other players but you can also attack players who have it it enabled so para siyang COC or Clash of Clans ang laro nitong Farm Planet no attacking attacking then ang um, umuno sa kanya is si Unity yun nga nakita naman siya dito so yung mga damages is medyo complicated ko pa kung ipapaano ko na sa inyo dito na agad tayo sa pinakamahalaga yung roadmap so natapos na po tayo sa buong phase 1 dahil siguro naka at Uh, naka may check naman na siya lahat no so naka audit request interface ayan so nandito na po tayo ngayon sa so, so lumaktaw sila no so may mga nilalaktawan sila sa phase 2 so ito lang sinasabi ko lagi kapag ang phase uh, facing or hindi total detailed ang inyong mga roadmap which is hindi natin alam kung ano na talaga ang mangyayari o kung hanggang kailan okay So, dito naman sa Farm Planet Tokenomics. So, meron na silang contract address dito. Para hindi na kayo ma scam to. So, this is only Farm Planet token. And any other contract is a scam. Please be careful, no? So, nakalagay yan siya dito. So, ang laki ng kanilang total supply. So, there's a 10% tax applied to every transaction. So, inagay -in na nila dito sa tokenomics. Marketing nila and development 6%. Rep reflection rewards for holdings 2 and then liquidity is 2. So, ang laki ng marketing. Okay? Sa ano to ah? Sa transaction fees. Okay. So, sa token allocation, nandito yan. Sa private sale, audited by Interfi na yan. Ayan. So, yan. Audit rebuild. So, waiting pa. Tapos, an audit has been requested from Interfi. Nag-request pa lang and then sa susunod na yung audit delivered. So, though it will be delivered on the 16th of November. So my time of recording now is 11:15, no, November 15, 6:01 p.m. So sa social media naman is na website, yung website nila mismo, Telegram, Discord yan. So kung titigdan ko naman din kasi to dito sa ano, sa BS check pati dito sa kanilang ano, sa token sniff. So siguro kung wala pa token, possible scam to. Ganoon naman talaga. Eh. Diba? So, tignan din natin dito. Ayan, sa token sniffer, no? Kasi mahirap din naman magbaka sakali na agad. Ayan, sa... So, nakalagay nga is uh, sim scam. Kasi nga wala pa po siya. Ayan. So, holders nga lang po is 1 pa. Kaya, ganito lang po ang nakikita nyo. Okay. So, pero nasa inyo pa rin kung gusto nyo pumasok sa game na to. I'm just saying. Ayan. So, madami pa mong ano. Kasi nga hindi pa tapos ang kanilang facing. Okay. So, yun lang ating update dito kay Farm Planet. Pero kung gusto nyo talagang sumali sa kanila dito, better yet na sumali kay sa lahat ng mga website na ano nila. Sa itong mga to. Uh, ano tawag ito? Yung kanilang mga social media platform. Kasi kung hindi kayo sasali or hindi kayo magjo-join, hindi nyo maintindihan yung ano yung scenario ng game na to kasi mahirap naman pumasok sa isang game na hindi nyo rin alam as for you as a gamer and then the investor mahirap okay so ilang naman ang ating ano dito sa sa Farm Planet so yung initial investing mo lang dito yung kailangan mo lang na investment is 70 and then ah uh, tumataas siya gradually depende dun sa per ano per land okay so kinontaka ko na mga devs dito sabi nila, magbibigay daw ako sa community ko. Which is, hintayin ko na lang. Wag, hindi ko muna sasabihin kung paano, no? Pero pag naibigay na nila sa akin, then magagawa ko na another video for this. Para ibigay ko sa inyo, parang whitelist spot yata yung ibibigay sa akin, eh. So, yun. Ilan po mga kalapatoy na no? please like, share, and subscribe sa ating YouTube channel regarding kay Farm Planet. Pero, disclaimer lang, no? Hindi ko kayo pinipilit mag-invest dito. Nasa inyo pa rin ang decision dito, pinakikita ko lang sa inyo kung and, and, explain ko lang din sa inyo kung ano possible ng inyong gagawin. So kung nakikita niyo may mga cards din sala dito, okay? Yun lang po. Salamat.